So what's up mga kamota, matagal tayong walang upload ngayon. So ito update lang dahil 2 years anniversary na rin ng channel natin. So may motovlogs pa naman mga boss. Nga pala, iniimbitahan ko kayo pag may mga pangangailangan kayo sa motor nyo tulad ng DC MONORACK, IMMORTAL MOTOBAG, yan, mga organizer. Meron tayo niyang team ka dito sa motagears. So tara, let's go. Tara, let's go. Samahan nyo ako sa bagong grind ng buhay ko. Wait, titingnan ko pala kung yung address. Quick 7 kilometro. Kumanan sa Sorrento Oasis Road. Yeah. Yun, ibanggitin lang din natin ulit, tinulungan tayo ng DC MONORACK tsaka ng IMMORTAL MOTOBAG simulan tong mumunting negosyo, pero nangangarap tayo pwede tayong magkaroon siguro ng maliit na shop, pero more on gears and accessories para sa rider. Okay, so nandito na tayo. Wait. Hello boss, nandito na po ako sa labas. Okay po. A few moments later. Sporty, no? 2010. Tapos ito boss, nagtitinda ako nito. Baka wala ka pa nito. Yung palagay sa ilalim ng upuan. Ay, wala pa ako. Yan ang nadala ko. Okay. Picture ko kayo boss, okay lang? Ha? Picture ang kita. Kita naman yan siguro. Thank you. Yan. Okay, thank you boss. Salamat sir. Okay. So yun na. Andiyan na po si Michelle. Only wings tayo. Only wings. Hanap tayo. May pera ka? Wala. Wala ka only wings. Gusto ko eh. Hala. Okay. Ayaw mo? Bakit? Wala, nakapanood ako Only Wings eh. Nako, ba yung camera ko? Naka-on. Okay.
ha? Parang Uwe. Uwe. ano ba? Hey! Wow! Dali! Nakuha! Wow! Nakuha! Maganda! Ginagawa mo! Ayoko yan! Okay. Hawakan mo! Oh, diba kinakarera? Naka-NMAX yun o kinakarera. Feeling ko totoo yun nasa Facebook. Para daw kinakarera yung mga naka-NMAX. Hindi ako nagdonohan. Tinanggal ko lang yung camera. Di ba mong dilim mo? Tayo kita. Tayo kita. Kita tayo. Ayan ako mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hanap muna tayo ng ano? Aliwing. Oh, okay. 9 PM eh. Ano mo? Close na. Wala na? Hanap pa tayo sa iba. Open pa kayo? O, saan pwede mag-park? Magbayad tayo, sir. Magbayad lang po. Magkano bayad? Dito na tayo. Nakakita na tayo ng kakainan. Time-lapse na lang namin siguro. Wala bang discount dito pag birthday? Ay, dali. Wala pa naman ako. So, dito tayo kumain sa Primo's Diner. Only wings. Yan o, dyan. Grabe. Isog. So, hanggang dito na lang. Uwi na kami. Sinama ko lang kayo sa dinner namin. Saka wala lang. Namiss ko mag-upload eh. Namiss ko maggawa ng vlog. Namiss ko mag-upload sa YouTube. Pagbigyan nyo na, anniversary natin eh. Happy anniversary nga pala dyan sa mga solid pa rin na nanonood. Saka happy birthday Chini. So hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel eh, subscribe mo na yung subscribe button. At ring mo na rin yung notification bell. Tapos mag-comment ka na rin ng hashtag happy anniversary MOTOBAG. Yun lang, hanggang dito na lang. Bye-bye!